Linda Del Luisa. Okay, Del Luisa. Del Luisa. Del Luisa. Go please. Ano rin yung pangalan mo? Ha? Ano? Ano? Okay, yung pangalan ko na sinapagamol ko rin. Pila na yung number mo? Pila na? Ha? Ang patagunom? Oh, inabot dyan na ko rin. Pagkabol ko rin, haraan. Pagkabol ko. Manal, patsin mo ko lang ulang uwing dyan ko rin, magdo sa kita pala. Pala naman saya. Basta ba, magka-bla-bla na. Okay, yung pangalan ko na yan din eh. Way ad na. Manjari pagabang ko, biyak tanam-tanam mo ni ulas-ulasan na kami. Way pa kami na kayo ng 2 peso. Manjari di lang sa kulintangan. Ba't pa kita makahali? Kapti na rin. Nalang mawayang sadya. Oh, narayan. Ha? Tulay yung ini. Lolay. Oh, lolay. Lolay baru. Oh, tulay baru. Okay, tupag-tupag ng sabay. Yan na! Na! Sabahan!
maingat ka pa rin. Matang na malikeke raya. Di mamayabang mag-skip. Iman ko hibekski, iman baritowski, iwan ni Marky, ito pa siya si Araya. Naman ko patiyakin, Araya, doon ay baru. Thank you. Wow! Mataon na sabi pa mi, credit! Janganlah Maxis 3 hari 3 malam hanya RM1. Kalau tidak jadi bayar di DC.